Sa extreme southern part ng Samar ay makikita natin ang bayan ng Giwan. Ang Giwan Eastern Samar ay isa sa mga mahalagang lugar na parte ng kasaysayan ng ating bansa. Nasa kasaysayan natin na ang unang pagdaong ni Ferdinand Magellan sa Pilipinas ay sa isla ng Humunhun, which is part of Giwan Eastern Samar. At noong ikalawang digmaang pangdaigdig, ang Giwan ay isa sa naging base militar ng mga Amerikano laban sa mga Hapon. Pero liban sa napakamakasaysayan nitong lugar, ay dinarayo rin ito ng mga turista dahil sa kanyang mapuputing mga dalampasigan at napakalinaw na tubig dagat. At isa sa mga popular na dinarayo dito ay ang Linaw Cave, na sa loob nito ay mayroong nakatagong lagoon. Kaya naman, pinuntahan natin ito upang mas lalong ipaalam sa karamihan kung gaano kamakasaysayan at kaganda ang lugar na ito. Mula dun sa highway, mula dun sa kalsada, around 500 meters daw papunta dito sa cave. Medyo makahoy yung daanan, no? Pero okay lang, malilim. Tsaka klaro yung daanan niya. Punta dito. Base sa atin pagtatanong ay sa caretaker ay dito pala papasok sa loob ng kuweba. Tapos may lagusan doon na lagoon. Baka. Dilim. Guys, mag-isa lang tayo. Lakasan ng loob. Grabe yung ano. Huling patong yung ano na to. Teka, nahirapan akong mag-video. Grabe yung lino ng tubig. Yan, may mga nakilala tayong mga nakasalamuha tayo ditong kay sir. Si sir is an Australian. From Australia, from Victoria. Victoria, Australia. And si ma'am taga Maynila. Taga Maynila po. Si ma'am, ano po 'yan, ma'am? Opo, yung pangalan niyo po? Rina. Rina. Ah, si ma'am Rina. Kasi si sir. Yes. Yeah. Your name, sir? Nathan. Martin. Yes. Yeah, si Sam Martin. Shout out kay ma'am. At saka, ito yung lagusan na muntik na akong hindi tumuloy dahil kala ko walang tao. Okay lang sana kung madali lang tumuwid. Kaya lang, medyo pahirapan. Okay, babalik na naman tayo dyan sa ano na yan, lagusan, papunta dun. Pagkatapos nating i-explore ang Linaw Cave, ay pinasyalan naman natin ang napakaganda at napakaputing baybayin ng Kalikuan Island. Nagsilbi rin itong daungan ng mga barkong pangdigma noong World War II. At di rin lingid sa karamihan na dito unang naglandfall at naging sentro ng pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan na Bagyong Yolanda.
Dito naman sa daan na to, makikita natin sa bandang itaas ay mayroong parang mga pool. Parang natural swimming pool siya. Dala yan ng mga pambubomba ng una, nung panahon ng gera, kaya nagkaroon ng mga hukay. At kalaunan, naging parang swimming pool siya. Kaya pagka summertime, marami dito ang naliligo ng mga bata at saka yung iba, mga layo pa. Napansin nyo, may mga cottage pa sila dun. Dito rin, malapit sa dun sa paliguan, mayroon silang mga, ano, mayroon silang mga iba't ibang klaseng isda ng mga daing. Yan, may pudpud pa. Pudpud. May flying fish. May parrot fish. Da, hanggang dun. Dito tayo ngayon sa fish market nila. Tingnan natin kung anong mga klaseng isda yung nandito. Ito yung mga ganito, magkano po yung kilo? 80. Ito, ganun din. 170. 250. Ah, 250. Mayroon din silang mga kuhan dito. Ayan o, alimango. Asal, tapos opo, ganga o. Ayan o, sipo. Ang galing na. Ano po? Buo. Narito po tayo sa terminal ng Giwan. At ang napansin natin ay itong mga kanilang mga parang mga covered court, yung mga covered area na building is makikita nyo naman na malalaki ng mga tubular at talagang hindi na basta-bastang mawawasak ng hangin. At hanggang pati dun yung kanilang ano terminal. Ganon din, mga malalaki ng tube yung gamit. Pero ang napansin natin dito is yung mga paninda nila na mga root crops, na mga lutunan na root crops. Ito, gaya nitong Palawan. Palawan po na yan, no? Diba? Palawan. Magkano po yung ganito? 70. Dito naman sa portion na to is yung mga nagtitinda ng mga kakanin. Uy, mukhang pinaglaglag ha. Nanay, good morning po sa inyo. Ayan o. Ano po ito? Linupak. Linupak o. Ah, tama, Palawan. Palawan. Ayun o, Palawan. Kilala ko Palawan eh. Ayan, mga kakanin. Opo. Kitang-kita po. Palawan sir. Opo, ayan o, Palawan. Yung mga ganito na, nay, magkano? Magkano? 50 o. Oh. Wow, sa mga nakakamis na ng probinsya. That's it for today. At samahan nyo po ulit kami sa aming paglalakbay. Shoutout sa inyo. Bye! And right for now, peace out. Bye-bye.